Yan to miaging simana. Diya, paminawan ninyo ha. Nga murag nakabuang na. Nakabuang na ang Malacanang. Wala magkadimao. Muraban uga kanin ang natarantar ang Malacanang bakay. Matay. Murag di man gyud si Bagalong madala sa pagpasunod sa atong script. Murag tanggalon gyud nato ni. Wala magkadimao si Claire Castro. Ada bagay kasama. Unahon na to. Itong giingon ni Claire Castro. Di magulang. Setyembre at 13 bagay kasama. Okay? Setyembre 26. Katong Setyembre 26. Pagpaibaw bagay kasama sa Malacanang. Ngawad una sa komposisyon sa ICI si Magalong. Tanawan ninyo ha. Kung nakamuritsing na bang agi uwa sa ang kanan nga Malacanang, nining investigasyon karon sa Maluso na flood control iba sa ghost project sa Department of Public Works and Highways. Paminaw na to ha. Pizza 26 ni nga pronouncement bagay kasama ni Claire Castro kalabutan sa isyo ni Magalong. Number one usaha number 1. Bagay kasama Attorney Claire Castro. Madam, may buntag. Straight to the point. Mayor Magalong at siya po ay tinaga bilang special advisor. So liliwanagin po natin ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator or in any other form na pag-iimbestiga. Hindi po siya naitalaga sa pag-iimbestiga at hindi po at wala po siyang power over the PNP and CIDG dahil ito po ay under sa DILG. Asa to? Magkakasama. Wana gingon magkakasama ni Claire Castro nga lead investigator si Magalong. Wana ha. Gihukas na ang katungdanan kang Magalong sa Malacanang as lead investigator kay madto pa ni Claire Castro na atong Pizza 26 special advisor lang unya dili lead investigator dinhi karon magkakasama nagkasungi ang statement ni Claire Castro way klaro sagbataw kay ni atong nagsigi-sigi pa sila og pagawas o baga pangalan nga maglangkob sa Independent Commission on Infrastructure kung kaning ICI usas Bagalong magkakasama nga ni gawas ang pangalan nagisulti ni Claire Castro nga maglangkob sa niskutan nga maong nga team Investigating Commission. Diara katong Pizza 13 ni kay katong Pizza 26 ni nga mas Claire Castro nga dili man na siya lead investigator. Mao na siya nga wagani na siya gahom aron mubandar sa CIDG ug PNP kay dili siya lead investigator. Kuan ra na siya special advisor lang. Atong Pizza 26 na ato magkakasamang adlaw nga tanggaluno na sa Magalong. Pero niadtong Setyembre 13 katong bago pa yun ha paminawas Castro kung sa designation ni Magalong magkakasama nga gihatag sa iya ni Presidente Bongbong Marcos niining kamugaan sa ICI. Sige na ba Pizza 13 ha tanawa og dili ba musukwahi niining yung statement ni itong Pizza Setyembre 26 una magkakasamang statement ni Claire Castro sa katuluan ni Magalong isip membro sa ICI. Ginabi, paminaw na to ha? Paminaw to. Dapat kakasama. May buntag, attorney! Straight to the point. Mayor Benji Magalong, special advisor and who will act as investigator for the ICI. Mayor Benji Magalong, special advisor will act as investigator. Pizza 13 ha?
Ah? Klaro kayo, will act as investigator. Dili lang special advisor. So sukod ato Pizza Tracy ni perform yun. Si Magalong magkakasama isip investigator. O niya sa iyang pagka-investigador kay naman na script nga ipasunod na bala kanyang sampataw. O niya di man magkakasama musunod sa script kay ang script magkakasama basin og ilibre si Tambaloslos. Sige.